Tapos kayo, no?
Click on the global pay icon dito sa baba, sa middle button, and then click on Generate QR. Pagkatapos, pay abroad with Alipay Plus. It will now generate a QR code for a code. Ready pa ka?
te. One day? Okay. Ikaw ko na. Hawakan mo lang ako. Sabi mo, bapanyaman ko. Tara na. Hapong May, bugo. Uy, kape, hindi niya. Uy, ginawa niya. Papa naman tatay. Ay, labi. Yes.